Nag-harvest na po, nag-ani na po ng palay sa aming mansyon. Sa mansyon? Ano ba yan? Sa mansyon pala nagtanim ng palay. Nag-harvest na po ng palay doon sa aming farm. At ito na po ngayon mga guys, dinaladala na dito sa mansyon yung mga taon namin. Ayan, ito po lahat guys. Mga fresh palay po yan from the farm. Opo. Ayan mga guys, welcome back to my channel. And yes, you break it down you for today's video. Nandito po tayo ngayon sa mansion. Kagagaling lang po natin ngayon sa barangay Doña Luisa, Lawang, Northern Samar, o mas kilala sa tawag na Unay. Ayan, sa Unay Beach. So, nag-PhilErie po tayo, nag-conduct po tayo doon ng, nag-administer po tayo ng PhilErie. Ito po ay isang programa po ng Department of Education. Hindi na po tayo nag-vlog dahil busy po tayo at bawal po mag-vlog sa mga school, lalo na sa mga class hours. Kaya talagang nag-vlog po tayo kapag mga vacant time natin. Pero guys, hindi po yun yung ating sadya sa ating vlog for today's video. Dahil ito po talaga grabe. Nakatanggap po kami ng basta biyaya. At ayan na nga mga guys, ito nga yung sinasabi ko sa inyong grasya na natanggap namin for today's video. Nandito po tayo ngayon sa labas ng mansyon. Tingnan ninyo, ito yung mansyon namin. Ayan malaksi lang yung ating pag-ikot ng camera dahil baka kung ano-ano lang yung mahagip-hagip sa ating camera. Ano ba yan, nagkuklose open ako. Ito talaga guys, yung natanggap namin ngayon for today's video. Si Bibi Evie, sumasali siya. Ayan mga guys, so nag-harvest na po, nag-ani na po ng palay sa aming mansyon. Sa mansyon, ano ba yan? Sa mansyon pala nagtanim ng palay. Nag-harvest na po ng palay doon sa aming farm. At ito na po ngayon mga guys, dinaladala na dito sa mansyon yung mga taon namin. Ayan, ito po lahat guys, mga fresh palay po yan from the farm. Opo, at ito po na po mga guys yung bunga ng pinagpaguran ng daddy ko at syempre ng nanay kong nagpariban. Ayan, so nung nakarang araw ay nakapaglupak na po kami at ang unang nakatali ng ating nilupak ay si Inday Agtangan, yung isa sa mga guest natin sa ating FB series na Rito Ba. Opo, at ayan mga guys, idinating na naman pa ang isa pang barko, isa pang truck, isang truck, ano ba yan, truck talaga, isang tricycle pa ng palay na naman, sako-sakong palay na dinala dito sa mansyon. Bibi, wag ka dyan umulang. Ibi, lumigid ka dito, baka kaumpaga ng iyong mga tito. Ibi, wag ka dyan mag-inulang-ulang. Ayan mga guys, talagang totoo yung kasabihan na nasa lupa ang mga biyaya. Ayan So ito yung pinagpaguran ng daddy ko at syempre ng buong family. At ayan naani na po yung mga palay at hindi pa yan ubos guys. Pero nandito na po yan. At ito ay magiging budget ng family sa buong taon. Ayan, sa mga bago pa lamang sa aking channel guys, for today's video, follow na po kayo. Ito po muli ang inyong nag-iisang maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakakan mga guys. Opo. At ayan na nga, hinahawas na nga yung mga palay at inuumpag na lang dyan sa tambak na yan dahil nga syempre mga guys, nabibigat-bigatan sila sa kanilang pagdaladala. At yung Bibi, huwag ka dyan lalagyan niya ng manyang. Balik mo yan, kaya wala na tayong lalagyan ng manyang. Mababankrupt yung ating negosyo. Ibi, balik mo yan. Ibi. Ayan, thank you Lord sa mga blessings. Syempre, salamat din po sa lahat po ng mga naging instrumento para magtagumpay at makamit namin ang mga biyayang ito. Ayan, dagang salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang maestro Waray. Yes, you break it down, yung magdasal po tayo palagi para sa proteksyon, kaligtasan. At syempre sa mga biyaya na bigay sa atin ng Pong May Kapal. Thank you so much. Bye-bye.